like a Hellcat. Hello guys! Welcome to my vlog. So ngayong araw, magluluto po ako ngayon ng igado. Ito po siya guys, ang mga ingredients. Yan. Ilagay na natin guys yung toyo. So guys, lagay na din po natin yung suka. So guys, pag pagkalagay na natin yung suka, ano guys, huwag na natin nakakaluin para hindi kayo yung arroz. Yan. Ito na siya guys. Mainit lang. Ang ating finish. A few moments later. Ang ating finish. Kada? Yan. Yan na guys. Yan. Napakasarap. So kakain na din ako guys. Yan. Yan na. Luto na. Yan na po siya.
1 hour later. Tapos na ako kumain. So, ang dami ko nakain. Pa, dahil yung lutuin. So, lutuin nyo na din guys. So, dito na matatapos ang ating vlog guys. Kung hindi ka pa nakasubscribe.